Sarja Office. Ang office po namin ay matatagpuan sa Yarmouk, Sarja, United Arab Emirates. Tabi lang po kami ng St. Michael Church. Ito po yung loob ng office po namin. Ang office po namin ay bukas mula Monday to Saturday po. Para sa mag-inquire po, tawag lang po ko sa aming hotline. At sa mga gusto mag-follow up, yan po. Ito po yung loob ng office po namin. Yan po si Sir Jude. Siya po ang in charge, sumasagot sa hotline number. Sa mga follow up, inquiries, siya po ang sumasagot sa ating hotline number. Ito naman po yung mga sizes po ng box namin. GP Giant or Super Jumbo ang tawag sa mga ibang cargo. Jumbo, Sigma at regular. Ang Jumbo saka Super Jumbo po may kasamang bulilit. Yan po. Yan si Madam. Nakatambay muna dito sa loob ng opisina kasi mainit sa labas. Pagkatapos magsamba, pwede pong mag-inquire po dito, magtambay sa loob po ng opisina po namin. Lahat po welcome.